Kahit gaano ka pa katatag sa buhay, babanggain ka pa rin ng pagsubok ng paulit-ulit. Pero sa oras na susubukin ka ng problema, ito ang tamang oras na magpakatatag ka. Don't give up. Hold on to hope. Restore your faith. Your true character is determined in your darkest hour. Kumapit ka lang. Lumaban ka pa rin kahit ang iba'y sumuko na. Oo, magkakamali ka man, pero hindi yan ang dahilan para sumuko. Ang pinakamahalaga ay magkaroon ka ng lakas ng loob na mangarap ng mas magandang kinabukasan. It's always when we are at our lowest point, when we're just about to give in, that the miracle happens. Kumapit ka lang. Malapit mo nang makamit ang iyong tagumpay. Number 1, huwag mong itigil ang pangarap mo. Kahit nahihirapan ka na, huwag mong bitawan ang pangarap mo. You are stronger than you think. Alam ko na kapag nahihirapan na tayo, mas madali nating maisip ang pagbitaw. However, nobody's gonna benefit from your gifts if you decide to give up. Habang buhay ka pa, hindi pa tapos ang laban mo. Ito'y simula pa lang. If at first you don't succeed, keep trying until you do. Don't give up on the person you are becoming. Are you ready to become the person that you've always desired to be? Alam kong gusto mong magbago, so don't give up on yourself. Marami nang tumatakbo sa isipan mo. Minsan maririnig mo ang iyong isipan na nagsasabing, sumuko na lang. But don't allow yourself to buy into these limiting beliefs. Alam mo, kung patindi ng patindi ang problema, marami ring taong hahanap ng madaling daan para makatakas. Kaya marami rin ang hindi nagtatagumpay. Nakatunganga na lang. Iilan lang ang nakipagbakbakan sa problema. Iilan lang din ang nagtatagumpay. Bilang tao, natural na kasi sa atin na ayaw nating masaktan. Gusto lang natin ng saya at ayaw natin ng sakit. Pero hindi natin alam na ang dalawang yan ay parte ng ating buhay. Kung papipiliin lang tayo, malamang pipiliin natin ang madaling buhay. Unfortunately, success is not a walk in the park. Hindi ka makakaabot sa iyong paroroonan kung pa-chill-chill ka lang sa buhay. Everything that creates value in life requires intense effort. It requires focus and it requires hardship. Hindi madaling baguhin ang buhay. In the process of becoming a new version of yourself, there will be moments when you doubt yourself. Pero huwag mong iisipin na ang kahirapang to ay ginawa para wasakin ang buhay mo. Hardships are always there to encourage you to rise up and to encourage you to step into your power. Hindi lang isang taong espesyal sa mundo. Lahat tayo ay espesyal. Walang pinabura ng Diyos. Kaya kung hindi ka nakakita ng daan, gumawa ka ng sarili mong daan. I've lived my life by this philosophy and it has always served me well. Kung ayaw mo namang lumaban, sumuko ka na lang. Ang buhay ay hindi para sa mga mahihinang nilalang. Gusto mo na bang sumuko? Alam kong hindi. It's a choice that only you can make. You have gained so much strength and wisdom. You are closing in on the person you always wanted to be. Kailangan mo lang magtiwala. Number 2, magpakatatag ka lang. Dapat matatag ka sa mental at emosyonal. Masusubukan talaga yan kapag may pagsubok ka ng haharapin. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pagsubok. May mga lumalaban sa matinding karamdaman. May mga naghihirap sa pinansyal. May halos mabaliw na sa problema nila. Hindi natin ito matatakasan. And it's during those tough times that your mental and emotional strength will be tested. Kung kulang ang iyong katatagan, ang mga pagsubok na yon ay magdadala ng kadiliman sa buhay mo. It will likely fill you with self-doubt and anxiety. Those uncomfortable feelings can lend way to negative thinking, and negative thinking will affect your behavior. Sa kalagitnaan ng matinding sitwasyon, kailangan nating magpakatatag. We need to manage our thoughts, feelings, and behavior. Paying attention to your thoughts, feelings, and behavior will help you emerge from your struggles even stronger than before. Para hindi ka masyadong mag-alala sa buhay, tanggapin mo lang ang realidad. It doesn't mean agreement. It's about acknowledging what is happening from a realistic standpoint. Kahit hindi mo matanggap ang nangyari sa buhay mo ngayon, kailangan mo pa rin itong tanggapin. Kung hindi mo tatanggapin ang mga nangyari, sinasayang mo lang ang lakas mo. Kasi kung tanggap mo ang mga nangyari, mas madali ka lang makapag-isip kung paano tugunan ang sitwasyon. Remember this always. Everything you are experiencing is giving you the strength and the skills you will need for that life you have been planning. Just trust the process. Number 3, gawin mo pa rin. Huwag kang matakot gawin ang gusto mong gawin. Hindi ibig sabihin na wala na tayong takot. Hindi naman mawawala ang takot. Pero kahit may takot ka, gawin mo pa rin. May madadaanan kang mga tao na walang awang babato ng mga opinyon nila tungkol sa'yo. Pero patawarin mo pa rin. Huwag mong lilingunin ang mga taong tahol ng tahol. Matatagalan ka lang sa paglalakbay mo. Kahit ikaw na ang pinakamabait sa mundo, may mga tao pa rin sisiraan ka. Pero ipagpatuloy mo pa rin ang kabaitan mo. Hindi ka nabubuhay dito para mapa-impress mo sila. Kung nagtatagumpay ka na, may mga taong hihilahin ka, kaiinggitan ka. You will win some false friends and you will win some true enemies. Kahit napakatapat mo, may magsisinungaling pa rin sa harapan mo. Maraming taksil sa mundong ito. Gusto nilang masaktan ka, pero maging tapat ka pa rin. Kahit binuo mo ng matagal ang mga nakamit mo, pagkritiko na ang aatake sa'yo. Kaya nila yung sirain sa isang gabi lang. Pero buuin mo pa rin. Kung masaya ka naman, magtataka ang karamihan. Pag-uusapan ka nila. But your happiness is important to you. So be happy anyway. Kahit marami kang nagawang kabutihan, isang pagkakamali mo lang, nagiging madumi ka na sa mata ng ibang tao. Ganyan kabrutal ang buhay natin. But do good anyway. Marami tayong magagawa sa mundo. Kahit gawin mo pa ang best mo, may mga taong hindi makakatanggap nun. Sa tingin nila, hindi pa sapat ang mga nagawa mo. Pero sa totoo lang, sapat na yun. Intensyon lang nilang pagurin ka. Hindi mo ba napansin na hindi ka talaga nabubuhay para pasayahin ang tao? Kasi hindi mo mapapasaya ang buong mundo. Nabubuhay ka sa mundong ito para pasayahin ang Diyos. You see, it's between you and God. It was never between you and other people. Kahit sobra mong tapang sa buhay, alam kong may natitira pa ring takot sa puso mo. Takot ka sa kinabukasan mo, pero gawin mo pa rin ang dapat mong gawin. Go ahead and jump into your next challenge. Number 4, ang limitasyon ay nasa isipan lang. Sa palagay mo ba'y hanggang dyan ka na lang? Sa palagay mo ba'y hindi ka nasisiyahan sa buhay? Naniniwala ka ba na may magagawa ka pa? Gusto mo bang magbago ang takbo ng buhay mo, pero iniisip mo na hindi mo magagawa? Lahat ng mga palagay mo ay nasa isipan mo lang. You can do something about it. You can take control of your thoughts. You can change your beliefs. You can take action to move your life forward. Palagi ko na itong sinasabi, na may kakayahan ka. One way of limiting yourself is to say that you can't or won't do something. Pero alam mo, para sa ikakatahimik ng iyong isipan, lahat tayo ay nagsisimula sa beginner. Walang taong napakagaling agad. Lahat tayo ay natuto at matututo pa. We are growing. We are in progress. Everyone makes mistakes, but you learn something valuable from each mistake you make. Hanggang sa kaya na natin ang mga bagay-bagay. Pero may mga tao rin na ang galing-galing na sa buhay, pero naniniwala pa rin sila na kulang pa yon. Kaya ang daming depressed pa rin dahil sa pag-iisip ng negatibo. May mga taong walang kumpiyansa sa sarili, walang tiwala sa kanilang kakayahan, sa kanilang talento. They may be listening to the words of other people from the past, which told them they were no good at learning new things or doing certain things. Ang mabisang paraan para maalis ang negatibong ito ay isipin mo palagi na may kakayahan ka. Ipasok mo to sa isipan mo. I am capable. I am getting better all the time. Make this your affirmation, even if you don't believe them at first. Over time, you will begin to believe these words about yourself, and your self-confidence will grow. The fears we refuse to face become the limit of our growth. Paiiralin natin ang takot na to. magiging limitado lang din ang ating pamumuhay. If you're too afraid to ask the hard questions, we will never know where we might have ended up. The longer you wait, the longer you are holding up your destiny. Number 5, lumaban ka pa rin. Your strength is directly proportional to the difficulties in your life. Problems come to those who are capable of facing it. If you're leading a difficult life, know that you're strong because you couldn't have it any other way. Siguro iniisip mo na lang na mahina ka talaga, na binaliwala ka, na inaabuso ka ng panahon, o ginagamit ka lang ng mga tao. Minsan nga umiiyak ka na lang dahil sa bigat na ng iyong nararamdaman. Nilalabanan mo ang kahirapan ng ikaw lang mag-isa. Sa sobrang hina mo na, maiisip mo lang natigilan na ang lahat. Pero alam mo, ang bulaklak ay nangangailangan ng araw at ulan upang mabuhay. Kailangan din natin ng pasakit at kaligayahan upang mas lalo pa tayong tumatag. The moment you decide to fight back, you've taken the first step in the correct direction. As you go on fighting the abusers, be it a person or life itself, each moment you learn something significant that contributes to your personal growth. Sa bawat laban ng iyong buhay, unti-unti ka nitong pinapalakas. The more hurdles you face in life, the more emotionally mature and mentally stronger you get. With new perspectives, you will believe that there is so much more to live. Madali lang tayong mapadpad sa madilim na lugar at mahirap makatagpo ng daan patungong liwanag. But hopes are always round the corner. There will be moments in life when you will feel worthless and hopeless about the future. Mapapagod tayo kasi araw-araw na lang tayong lumalaban. Para bang wala na tayong pahinga. But did you ever ask yourself, what is still keeping you going? It's the small ray of hope. There's no darkness that cannot be overcome with inner strength. You know what? Even the strongest, the smartest people have fought demons no one even knew existed. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. There are many others in a similar struggle, so be kind to the next person you sit next to, for they may be facing battles we know nothing about.